Magandang araw mga kababayan, magandang araw Pilipinas. Pinipagong isyo na naman ang ating pag-uusapan at sa bawat isyo ay ipapakita natin ang salube ng taong bayan sa pamamagitan ng kanilang mga komento. There was no change in policy. And that... Pero no change in policy, ikaw naman, 50 million nga sa kanya, eh, 1 billion. Ang laki naman ng depresya. Ano ka ba? Do not give me that kind of reason. That's red herring. Nakakaintindihan tayo. Yeah. Bagitong DOTR Undersecretary Tostado sa Congressional Inquiry tungkol sa illegal na special order. Kinisa ni Congressman Rodante Marcoleta sa Department of Transportation Philippines Undersecretary Kim Robert De Leon tungkol sa controversial na special order na Secretary Jimmy Bautista kung saan pinapasentralize ng kalihim sa kanyang tanggapan ang lahat ng kontrata nila na nagkakahalaga ng mas mataas sa 50 milyon tulad na lang ng pagbili ng plastic cards para sa driver's licenses na ang total contract price ay nasa 250 million. Para sa magaling na kinatawan ng sagi party list, may implikasyong legal ang special order ni Nabautista and Company at maaring mapanagot ng katiwalian ang mga ito sa bandang huli. Bukod pa rito, Sinabi ni Mark Coleta na hindi pa pwedeng gastusin ng DOTR ang pondong inilaan ng Kongreso para sa ng Transportation Office Philippines. At bago natin panuorin ang buong video ay narito ang ilang mga komento mula sa mga netizens. At syempre kung bago ka pa lang sa aking munting channel ay huwag kalimutang magsubscribe. Maraming salamat. Kasi gusto ngayon ng DOTR kaya gumawa ng ganyang patakaran syempre isa lang dahilan para masolo lahat ng procurement sa DOTR, solo ang komisyon at solo ang overpricing and kickback. Kung mapatunayan, sangkot sa kontrobersyang ito ang tanggapan ng Secretary Jimmy Bautista at siya mismo ang nagbaba ng special order. Sana'y ay mabigyan siya ng kalampatang parusa upang hindi gayahin ang mga opisyal na may mataas na katungkulan sa kanay kanilang ahensya. Dapat sa mga tiwaling government officials, tanggalin at panagutin, palitan ng maayos at maasahan sa isang ahensya. Palitan ng dapat palitan kapag hinalo mo ang isang bulok sa ahensya, tiyak na hindi magiging maayos ang pagpapatakbo Maka nito. mamamayan ang naapektuhan ang servisyo na natatanggap dahil sa mga katiwali ang nagaganap sa ahensya na hindi agad natutukoy ng pamahalaan. Mr. De Leon, let us make it quick and painless. Si ASEC Tugade at saka si ASEC Guadis, pareho lang ang posisyon nila sa LTO. ba? Diba? ASEC silang pareho. The question is, nung panahon ni, during the time of Asek Guadis, the signing authority is 1 billion. Tapos, si ASEC Tugade naging 50 million and below. Ano bang problema bakit nagpalit tayo ng policy? Sagutin mong mabuti yan. Hindi, sinasabi ko nga para... Uh, Mr. Chairman, uh, we would like to submit that there was actually no change in policy. Ito pong authority up to 50 million is found in earlier department orders of the department. As early as Department Order 2017-007, nandito na po yung 50 million threshold. No, ito po. No, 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 Ang sinasabi natin, yung wag mong ihiwalay yung LTO office. Ito lang ang pinag- huwag mong isasali yung ibang opisina. Kaya nga, ang premise ko eh, pareho silang ASEC. Pareho silang LTO head. Doon lang tayo, huwag mo nang isali yung iba. Anong pinag-iba nung dalawa? Kasi, until and unless you were able to give me a reasonable justification kung bakit ibinaba mo yung signing authority, magtataka lang ako dyan. Pinepersonal mo. Di ba? Uh, definitely, Mr. Chair, number one, uh, hindi po ako personally ang nagbaba ng authority. Uh, it was hindi. A Pag sinasabi kaya... ikaw, I'm addressing the OTR. Ikaw kasi yung spokesperson, eh, di ba? Uh, there was no change in policy. And Pero that... change in policy, ikaw naman. 50 million ngayon sa kanya, eh. 1 billion. Ang laki naman ng depresya. Ano ka Do not give me that kind of reason. That's red herring. Nakakaintindihan tayo. Yes, you sure. know what red herring is? Yes, sir. Sure. Okay. Sagutin mo lang yun. Tapos na tayo. Anong pinag... Kaya nga sabi ko sa ika, mas magandang lalaki ba si Asec Guadis? Kesa kay... Sir, pwede ba mag-object dyan sa statement mo na yan? <laughs> yes, yes, please. Oh. Wala pong pinagiba iba uh, Mr. Walang the nga same Assistant Secretary. Ay, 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 ako ko sayo, the two gentlemen, kung halimbawa aalisin mo yung LTO, they're both irrelevant. Kailan sila naging relevant because of the office attached to them. Ngayon, Binigyan mo ng signing authority si Asek Guadis nung panahon niya, 1 billion. Nung panahon ni Asek Tugade, naging 50 million. Hindi mo ba may papaliwanag O oh, sige, sige. Para, kasi ko konti ang panahon. Ano ang signing authority ngayon ni Asek Guadis sa LTFRB? Si same sir, 50 million po. Really? All of us sir including the US expo. Really? It's uniform sir. Okay, so ang kung naging uniform ngayon, ang nangyari ngayon, kaya lang nagkaroon ng 50 million signing authority para sa ganun yung procurement. Yung procurement ay mapunta na sa SBAC sapagkat hindi niya na kayang mag-procure on his own dahil 50 million and below lang. That is the conclusion. That is the most logical conclusion. Wala, na, wala akong maisip na dahilan. In order to migrate from the procurement ng LTO para mapunta tayo sa Central Bids and Awards Committee ng DOTR. That is the only logical conclusion. Next question. Kaya siyempre ako, nagtatagal kayo ng ano, Do, do you believe that uh, given the fact na kayo na yung magpo-procure ngayon, uh, will you be in a position to tell us that you have already acquired the competence, the skill, and knowledge that LTO has obtained over the years in relation to procurement? For example, there are processes. Hindi naman madali yun eh. They start with the market study. They start with uh, the drafting of the TOR. Meron silang identification and setting of specification and then procurement and implementation. Do you think nung kunin mo ngayon yung experience na ginay ng ng LTO nakuha niyo na? Kayo na ang mas competent to do this? eh, answer. Uh, sir, I have two questions, Your Honor. To no, I'm the one asking you questions. Ba't ikaw magtatanong no, sa akin? No, I have two questions mo. to respond to, sir. You have, I have two pending questions, sir. One oh, oh, on, okay. the pro, on the 50 million and another one and on de, the competency. Hindi mo na tinanong. eh, kanina pa, iniwan na kita dun eh. Babalik, gusto mo balikan yon? So we'll respond, Your Honor, on the competency. The general procurement competency, we have that in the department, Your Honor. However, hindi naman po natin kinukuha or nire-replicate yung technical ang, ang competence ng NGO. Ang ngayon, alin ang sa tingin mo, honestly speaking, Sapagkat sila, for the longest time, silang ang gumagawa nito. Ngayon, ikaw, Kara, kakukuha mo pa lang ng duty na yun to procure. Ibig mong sabihin, nakuha mo na yung competence na yun. Kasi kinakailangan yung give us a reasonable level of comfort. Your Honor, the general procurement competency naman po, standard yan across not all agencies. I'm general yan procurement. Po... Ikaw naman, kanina ka pa eh. Ang dami mong palusot. Pinagkukumpara ko lang ngayon. Can you freely and honestly tell us na yung competence ninyo ngayon kayo magpo-procure na eh? Is at par with the competence yes. gained by the LTO? Yes, Your Honor. Definitely, Your Honor. You proved to us that you are competent. Yes, Your Honor. Pa, paano nga? Uh, Your Honor, the Central Bank is also procuring far bigger projects than sorry, this uh, pa. Bakit procurement. Bakit na tayo napunti sa Central Bank naman? Ano, ano ba naman ito? Bank, sir. sir, the Central Bank is the one procuring the license cards. Oo nga but but you know wala pa kay necessary competence like the LTO had kasi nga did you did you start the market study did you conduct a market study um, did Mr. you kaya Mr. Nga, chairman it's the role of the of the end user in this case the LTO to conduct that eh relegate mo na nga lang siya doon kaya nga kanina ay mong tanungin yun eh ay mong sagutin yung yung tanong eh paano ngayon ang alam mo This is very discomforting. I am very, side, very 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 sad today, Mr. Chair, kasi itong department na gusto ko sana yung yung pagtutulungan because this is how we can inspire confidence in government. LTO is a uh is a solid uh, sector of sector sectoral office of uh, of the DOTr. Pero ang nakikita namin, that's why we had a lot of misgivings ha? itong nangyayari ngayon. Don't you believe that the LTO is the primary uh, agency responsible for uh, the registration of uh, vehicles, the issuance of permits and licenses, the enforcement of traffic laws and regulations, even the adjudication of cases for the longest time? Ito yung problema namin eh. When LTO and DOTR faced us during the last budget hearing, DOTR and LTO defended your own respective budgets. At kanina narinig kita, sabi mo, yung LTO is distinct and separate line item in Digaa. Wah, oh, ayaw mo nang aminin eh, ni-record ko nga rito eh. Kasasabi mo lang eh. Noong humarap sa amin ng LTO, ang aming palagay doon, nilaban nila talaga. They presented and they defended their budget. Nandun kami. And we approved their budget. Knowing that they are the ones who will implement their budget. Ito yung problema eh. Nung ma-approve ang GAA, do you believe that the GAA is a law? Yes, Your Honor. What was the intent of the law? Ang alam namin, the implementing agency is LTO. that is why we approved the budget are you changing that Paano ngayon ini you you are changing the the very intent of the law that that is that was the intent of the legislature uh, mr chairman uh, our submission is that that budget is lodged under the office of the secretary mr chairman <laughs> Sinabi mo nga they have a distinct and separate line item. Ngayon, ang alam namin as members of Congress, dahil kami ang nakaharap, and before us they presented and defended their own budget, ang alam namin until today, they are the implementing agency. They are the implementing agency. E ngayon, ikayong mag implement paano ngayon ito? have you have you have you thought of this like you know sabi nga natin sabi mo good housekeeping and governance pag nangyari ito magkakaroon ng pendulum effect why LTO will uh, identify the budget the OTR will uh, procure award and sign contract and then LTO will uh, will obligate the budget and issue a uh, cash availability certificate And then again DOTR will uh, will issue the notice of proceed. And then LTO will accept, will inspect and then accept the goods and prepare the uh And then the OTR you will approve the disbursement voucher. And then LTO goes back bayaran the outstanding claims. is this good housekeeping? Eh problema and then again again wag niyo i-ignore yung ARTA and the processes under 9184 na sinabi mo. And then there is the accounting and budget processes. Baka magkaroon kayo ng problema later on. 'Yun ang aking sinasabi. Paano 'yon? Do you do you foresee all these legal difficulties? Uh, yes, the sir. first thing uh, you have to settle this kami, ang pagkakaalam namin, members of Congress, nung in namin ang budget nila, they presented the budget to us, they defended it well, pumayag kami, okay, tapos. Ang tanging alam namin, sila ang implementing agency. Alam naming under ninyo sila. Why are you changing the rules now? You cannot even show us that you are more competent now than they are because we will not believe that. By experience, it will tell us. Mas competent sila. Ngayon, kung sinasabi nyo good housekeeping and governance, good governance and good housekeeping, is this a suggestion that the LTO is not exercising good housekeeping and good governance? Med medyo mag hindi maganda yung implication kasi. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at ilike mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong kinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panunood. Mahalin po natin ang Pilipinas.